welcome ulit sa ating tutorial. Ngayon, tuturuan ko kayo guys kung paano gamitin ang mag-setup o i-customize ang OBS Studio para sa live streaming sa YouTube. So first, okay natin yung OBS natin. Siyempre, kailangan nyo siyang install. Search nyo lang sa browser, OBS Studio. Meron siyang pang Windows, meron din siyang pang Apple or Mac. So ayan yung OBS natin guys. So but before that, since meron na yung camera, image na rin yan. So ito tayo ng isang scene para sa panibagong setup. Ayan. Ito yung yan ang name. Tutorial scene. Okay na lang. Ayan. So ayan yung pinaka-main natin. Wala pa yan. As you can see, yung screen niya is puro black screen pa lang. So wala pa yung mga sources. So first, add punta tayo dito sa dito tayo punta guys. As you can see, punta kayo dito sa source. Then click nyo lang yung add na icon. Then meron dyan. Siyempre unahin natin yung audio. Tsaka yung dalawang audio yan, input tsaka output. Add nyo yan, and then okay nyo lang. And then second one, and next natin yung camera. Sa camera is yung video capture. Yan, video capture device. So ayan yung camera. So open yan. So close muna natin dito kasi nakaano siya. Open siya dito. So dito. Tanggalin na natin yung camera dito. So sa sinong. Add natin ulit video capture. So yan. Buok yan. Ayun yung camera natin. So, pwede natin niya i-palitin o pwede palakihin. Like, hold nyo lang yung shift na shift. Ayan. Pwede yan. Shift. So, since OBS yan, palitin natin. Select that one. Then, lagay natin sa gilid. Ayan ang bala ko sa nilagay. And then, since black screen to, pagdagulit tayo. Punta tayo sa add button. And then, image. Pwede natin yan ang background image, kung anong background nyo. Pwede nyo lagyan, like, pagpunta kayo dyan, browse, like, natin siya download. Anong gusto nyo ilagay ng image, like, ano yung logo ng YT. Pwede nyo rin yung expand nyo lang yun guys. So, sa ating, tingnan nyo dito, natabunan nyo yung camera. Ano nyo lang, click nyo yung image, tapos i-drag nyo pababa. Kailangan bawa siya ng video capture error. So nandiyan na yung camera sa taas na. So pag gusto nyo mag-add naman ng browser, kung hindi lang gusto kayo mag-add ng browser, pwede kayo mag-add ng window capture or browser or yung display. Diba, mag-open tayo ng Google. Natin yung Google. And then, diba, ito. Ano yan? Full screen natin. Mag-alit tayo sa OBS. So, add natin guys yung display capture. Okay yung. So, ayan yung display niya. Makikita niyo yan. Ay yung display. Pwede natin, pag tinapay natin yan, makikita nyo puro ganyan. Tapos pag pumunta kayo sa website, yun na yung OBS. Ayan yung nakikita nyo. Yung naka-display. Ito yung makikita. Yan. Pag tinapay nyo yan, ayun yung makikita nyo sa OBS. So, palitan natin. Huwag natin yung display. Pag gusto nyo i-hide, ano nyo lang yung icon na yung mata na to. Add natin window na lang, window capture. And window capture or cancel.
Tingnan natin. Dahil yung video capture. Click na natin. Display browser. Browser naman. Browser. Click lang yung ano dyan. URL. Pwede nyo i-paste yung URL lang ba? Yan, URL. Paste nyo lang yan. Finish yun. Ayun na lang. Loading pa siya. Lalabas yan is itong ayan. Ayun lalabas yun. Browser. So, ayan. I-hold nyo lang yung shift na ano. Ayan. Na shift. Baka yun. Shift nyo lang. Hold shift. Tapos expand nyo. Ganyan lang guys. Kung gusto nyo naman yung iba-iba yung mag-display. Basta lagi ito mas taas yung camera nyo, yung video capture, para hindi siya matabunan. So, tanggalin natin yan. Marami siyang pwedeng ilagay. Slideshow, pwede kayo maglagay ng image slideshow. Basta may folder kayo, pwede nyo rin ilagay yung display dyan. Yung color source, pwede rin kayo maglagay ng text. Iba't ibang ano yan, may text dyan, pwede nyo ilagay. Sa window capture, gawa itong window capture nyo guys, para mag-crop siya. Natin, maling natin. And sa window capture, gawa yan. So, yun yung window capture niya. Ano nyo lang ito? Yan. So, yan yung ano nyo. Ay yung display. Yung display na ganyan. Tapos kung gagalawin nyo yan, magbabago yan. Kung ano yung channel. Pwede kayo maglagay ng mga frame. Kung gusto nyo pagandahin yung ano nyo. Pagandahin yung channel, yung pagka-display. So, ayan yung lalabas. As many as you can, pwede nyo yung i-damihan yung nandyan. Pwede yung lagyan ng layout. So, kung gusto nyo mawala yung sa taas, doon. Ano nyo lang, ganyan nyo lang. Tapos, ito rin. Ayan lang. Span nyo lang. So, nasa inyo na yun kung anong gusto nyo gawin. Pwede nyo paliitin, either kayo nang bahala kung anong magiging style nyo. Pwede kayo maglagay ng frame gaya ng dito sa kanina. Kaya may frame yan. Wala lang camera pinanggal ko. Pag display, ayan display guys. Ang maling window capture. Window capture yung tingnan natin. So ayan yung display. Sa display, kung ano yung puntahan nyo, ayan yung mag-a-attach sa ano. Ayan, ayan yung mag-a-attach. So kung gusto nyo naman na hindi buo yung ano niya, pwede nyo siyang gawing yung display, no? Para matanggal tong sa baba, iinatin nyo lang yan. That one, and then yung sa taas, yun lang. Tapos punta kayo nito, silipin nyo ito. Ayan.
Ay, yung screen niya, wala na siya. Wala na yung nasa taskbar, yung taskbar sa baba. So, ayun guys. Sana gets na yung tutorial na yon. Next guys is kung paano siya i-bind. Bind para makapag-start streaming tayo sa YouTube. Abangan po ang aking next tutorial. So if you like this video, please give a thumbs up and don't forget to subscribe to my YouTube channel, and thank you.